Pero yung nakalagay dito, sir, kung makikita nyo, 441, sabi niya dito. So, okay, nako, isang action morning din kay Sir, kay Kuya Will. Oh, nandyan siya sa baba, sir. Si Kuya Will, nakita ko siya kanina. Baka hinihintay niya si Action Jerry. Kasi meron din silang coverage ngayon, di ba? Oo, at baka feeling ko yun din, mga ka-action. Okay, pero ito mga ka-action at nako, alert level 3 na ho ang lungsod ng Dagupan ngayong araw. Simula kanina mga ka-action hanggang sa ito, tuloy-tuloy ho yan hanggang sa January 15. So asahan nyo na ho mga ka-action ang medyo very slight na kahigpitan na inyo ho mararanasan. Yung mga kahigpitan ho na yan mga ka-action ay para ho sa lahat. So asahan po ninyo mga ka-action na kapag kayo ay sumusunod dyan ay hindi mawawalang kumbaga ibalik tayo sa alert level 2. Pero eto mga ka-action at maisingit ko lamang muli para ho sa ating lahat. Dahil itong si Metro Manila mga ka-action, tuloy-tuloy pa rin ang pagtaas ng kaso ng COVID-19. Kaya inaasahan na umangat pa sa alert level 4. So hindi posible na mangyari din ho yan sa atin dito sa lungsod ng Dagupan mga ka-action. Kapag ito ho mga ka-action natin ay tuloy-tuloy pa rin po mga ka-action sa kanila hong mga ginagawang hindi pagsunod. Ito mga ka-action at posibleng maitaas pa sa alert level 4 ang quarantine status sa National Capital Region o NCR dahil sa patuloy na pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa rehiyon mula sa alert level 3 na tatagal pa hanggang January 15. Nako, yun nga mga ka-action, Sinabi kahapon ni Health Secretary Francisco Duque III na ito na ngayon ang ikinukonsidera ng IATF o ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF dahil sa pagtaas na rin ng healthcare utilization rate na malapit nang maabot ang moderate risk. Ayon kay Duque mga ka-action, madali na lang yang pumalo sa moderate risk, which means 50 to 70% utilization rate, nasa 47 to 48% na tayo ngayon sa ngayon. Yun sa ICUs. ICUs o Intensive Care Unit sa NCR. Bukod pa anya, sa rami na rin ng healthcare workers ang tinatamaan ng virus. Oo, ito din mga ka-action. Ilan sa mga, dahil na rin dito sa mutation ni Omicron variant mga ka-action. Dun sa pagkalat ni Omicron variant. At medyo kapag nasa enclosed places daw kasi mga ka-action, mas mabilis daw yung hawaan nitong si Omicron. Kaya sinabi din nitong si DOH Secretary Francisco Duque III na bukod pa niya sa rami ng healthcare workers, bukod pa daw doon sa dami ng tinatamaan na tinatamaan ng mga individual, marami rin itong mga tinatamaan na healthcare workers doon sa virus mga ka-action. Pinaliwanag ni Duque na nais ng pamahalaan na maiwasan ang sitwasyon dahil may sapat na bed spaces sa mga pagamutan. Subalit, kulang ang healthcare workers dahil na rin sa tumataas na bilang ng mga impeksyon sa kanilang buhay. Dagdag ni Duque, yun ang kinatatakutan natin. Pinaghahandaan natin yan Hindi malayo ang NCR. Hindi malayo na ipasya ang NCR na mag-alert level 4. Ang NCR ay nasa ilalim na ngayon ng alert level 3 hanggang January 15, 2022 at ilang pang mga kalapit nitong lalawigan na nakapagtatala na rin ng pagtaas ng mga bagong kaso ng COVID-19.
Sa ilalim ng Alert Level 4, pinapayagan ang operasyon ng mga establishmento na 10% indoor capacity lamang para sa mga fully vaccinated habang 30% sa outdoor capacity. Hindi napapayagan pa ang pagbubukas ng mga sinihan, pagdaraos ng contact sports, face-to-face classes, amusement parks, at mga casino. So ayun mga ka-action, speaking sa pagsasailalim na rin ng Alert Level 3 dito sa lungsod ng Dagupan, starting huyan ngayong araw, ngayon January 9 mga ka-action, 5:31 ng umaga. So asahan nyo po mga ka-action, medyo magkakaroon ng kahigpitan. Ito pong pagsusuot ng face shield, requirements ng huyan dito sa may palengke ng lungsod. Every palengke mga ka-action, lahat ng palengke dito sa lungsod ng Dagupan, inire-require na ho itong pagsusuot ng face shield. So hanggat maaari mga ka-action, yung mga ka-action ho natin na maglalakbay patungo sa mga palengke, pamilihan, mga ganyan, mga ka-action, at medyo hindi po nila alam yung sitwasyon ng sitwasyon ho ngayon ng lungsod, nasa Alert Level 3. Well, hindi naman siya ganoon kahigpit mga ka-action. Kinakailangan lang ho na may pagsunod ang marami ho nating mga ka-action, most especially kapag tayo ho ay nasa crowded places mga ka-action. So, asahan nyo, ulakay balay natan mga ka-action, wala rin mansitad si kayo kasi hindi kayo nagsusuot ng inyong face shield. So, kailangan mga ka-action, kayo ho mismo, kapag may nakita ho kayo na hindi sumusunod doon sa pagsusuot ng tama sa kanila hong mga face mask. Ayan, for example, kunwari, tindera mga ka-action, hindi sumusunod. Nako, isuplong nyo ho yan. May mga marshal ho dyan na magbabantay. At asahan nyo ho mga ka-action na magmamando ho yung mga yan. Sana naman yung mga ka-action ho natin na pasaway. Eto, alam naman ho natin, marami yan mga ka-action. Parang ganyan na ganyan din yung last year. Requirements itong pagsusuot. Mandatory. Tama, mandatory itong pagsusuot ng face shield sa palengke mga ka-action. At requirements nga itong pagsusuot na rin ng mandatory mga ka-action, pagsusuot ng face shield. Pero itong mga ka-action ho natin, kapag wala ho silang nakitang marshal, market marshal, kapulisan, o di kaya kung sino man nagmamando mga ka-action, basta-basta na lang ho sila hindi sumusunod. So ayan din ang hirap sa atin mga ka-action, masyado tayong pasaway, madami actually. So kapag dumami pa, tumaas pa itong kaso ng COVID-19, asahan nyo po magkakaroon ng Alert Level 4. Kaya't ngayon pa lang mga ka-action, patuloy ho nating sundin ang atin hong mga minimum health standard protocols. Speaking pala mga ka-action, dahil magsisimula na rin itong ating Alert Level 3 dito sa lungsod ng Dagupan, nawa yung mga ka-action ho natin na nandito, or yung mga ka-action ho natin palabas pa lang ng kanilang tahanan para magtungo sa mga palengke o sa mga malls, ganyan, pakidala na po ang inyong mga vaccination card. Asahan nyo mga ka-action, hindi posible nahanapin po nila yan sa mga malls. So, yun mga ka-action, kinakailangan nyo hundalhin yan. For example, kayo ay magpupunta sa isang grocery, kayo ay mag-grocery dahil araw naman ng linggo ngayon, so family day mga ka-action, pero bawal lumabas yung mga bata. Yung bike and run day dito sa lungsod ng Dagupan, kansilado ho siya ngayong araw. So kailangan stay at home muna yung mga ilan, most especially yung mga hindi bakunado, para maiwasan itong pagtaas ng kaso ng COVID-19. Dahil mga ka-action, naniniwala itong isang infectious disease expert na meron na umanong community transmission ng Omicron SARS-CoV-2 variant. Ani Dr. Ron Jean Sulante sa Laging Handa public briefing kahapon ng tanghali mga ka-action. Kung kayo ay nakatutok dito sa Action Radio, ayan, nagkaroon ho ng public briefing.
Sabi niya, sa sitwasyon natin ngayon, with the enormous number of people being positive with just a short duration of time, and most of them manifesting with upper respiratory tract system symptoms, I would say there is already community transmission of Omicron variant. Si Sulante, mga ka-aksyon, ang chief ng Adult Infectious Diseases and Tropical Medicine Unit ng San Lazaro Hospital at miyembro ng Department of Science and Technology Vaccine Expert Panel. Sa ngayon ay wala pang formal na anunsyo ang Department of Health tungkol sa sinasabing community transmission ng Omicron variant, mga ka-aksyon. Pero sabi ni Dr. Solante, if we are going to base the ability of Delta to transmit a single interaction sa isang positive, it can infect 5 to 8. Now, the expert's opinion here is that because of this heavy mutation, the Omicron variant can be 3 to 5 times as highly, mga ka-aksyon, na transmissible doon po sa Delta. So, ang ibig sabihin niyan, mga ka-aksyon, you can just imagine you have to multiply 5 times 3 or 5 times 5, mga ka-aksyon. Then, yung lalabas doon, that's the number of possible contacts na pwedeng mahawaan with a single interaction lamang, mga ka-aksyon. Lalong-lalo na ho sa mga enclosed places. Yun yung sinabi ko sa inyo kagabi. Kapag kakayo ho, parang yun, mga ospital, mga ka-aksyon. Diba, ani Francisco Duque III, na maraming healthcare workers ngayon ang tinatamaan na ng COVID-19. So, hindi posible, mga ka-aksyon, hindi posible na itong si Omicron umano ay nandito na. Syempre, mga ospital, enclosed yan, mga ka-aksyon, di ba? That's why we are seeing a lot of this positive now, and not only in the community, we are also seeing a lot of cases in the healthcare facilities, and most of the healthcare facilities now. Yun, sabi din ni Dr. Ron Janay Sulante, mga ka-aksyon. Sabi niya dito, marami daw ang positibo ngayon sa COVID-19. At hindi lamang sa komunidad, mga ka-aksyon. Nakakita daw sila ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa mga healthcare facilities. At most of the healthcare facilities now, I would say 1/3 to 1/2 of the total healthcare manpower are positive with COVID-19. So ito yung sinasabi din ni Dr. Francisco Duque III na may pagtaas ng kaso at pagtaas din ng kaso ng COVID-19 hindi lang sa community kundi doon sa mga healthcare facilities kung saan mga healthcare workers ang tinatamaan. So sabi dito, 1/3 to 1/2 ng total healthcare manpower sa isang healthcare facilities ngayon ay positibo na sa COVID-19. Kung kaya't marami nga tayong beds, mga ka-aksyon. Yun nga lang, medyo kinukulang na daw ang NCR dito, mga ka-aksyon, sa mga healthcare workers. So ayun, balik tayo dito sa lungsod ng Dagupan, mga ka-aksyon. Kapag kayo ho ay hindi sumusunod sa mga minimum... Uy, nandito na pala si Action Claire. Naka-white siya, mga ka-aksyon. Black and white. Magpopolo daw siya. At ayun, mga ka-aksyon, kamusta sa labas, Action Claire? Ay hindi, mamaya tatanungin natin siya, kung ano ang ganap sa labas. Mamaya na lang, Action Claire. Tatanungin natin siya kung anong ganap sa labas, Pero kanina, nakita ko si Kuya Will sa baba, mga ka-aksyon, Nakita ko siya sa baba kanina. Okay, pero ayun, at tahimik, Tahimik ngayon sa baba. Well, sa bagay, alas 4:30 kanina, talagang tahimik. Pero ayun, mga ka-aksyon, at paano ba? Hindi, medyo ngayon hindi pa naman natin nakikita. Pero tignan natin yung magiging sitwasyon mamaya, mga ka-aksyon. Kung may mga naka-face shields ba, kung talaga nasusunod ba itong kailangang sundin. Lalong-lalo na ako ngayon sa sitwasyon natin na medyo alert level. Well, sinasabi ko nga, mga ka-aksyon, hindi naman ganoon kahigpit, Kailangan lang talaga may pagsunod po ang marami nating mga ka-aksyon. Mamaya kasi, mga ka-aksyon, tinarangkaso na rin ho kayo. Alam niyo ho ba na may trangkaso ang buong bansa ngayon?
Yan, dahil dyan sa bali-balitang yan, mga ka-aksyon. Eto't nagpapaniwala rin yung mga ka-aksyon natin sa fake news. O mamaya, pag-uusapan namin yan, Action Clear, no? Pati na rin itong paghihigpit. Itong community transmission ng Omicron. Well, wala pang formal na anunsyo, mga ka-aksyon, na nagkakaroon na ng community transmission ng Omicron variant. Pero, ayon sa ilang mga expert panel, mga ka-aksyon, na posible daw na meron ng community transmission netong si Omicron variant, mga ka-aksyon. Dahil na rin sa nakikitang pagtaas ng kaso, hindi lamang sa komunidad, maging yung mga nasa community, nasa mga healthcare facilities, mga ka-aksyon, na mga healthcare workers ay tinatamaan na rin ng COVID-19, mga ka-aksyon. Kaya tayo hindi umano posible na itong si Omicron ay nasa ating bansa na. Ayun yun sa kanila, mga ka-aksyon. Kayo ho ba? Nakikita nyo ho ba na posible ngang nandito na rin ang Omicron variant, mga ka-aksyon? Base sa mga balita at nakikita nyong sitwasyon ng COVID-19. Mamaya bibigyan linaw natin yung pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa atin hong bansa. Pagpunta na rin dito sa ating lalawigan at sa lungsod ng Dagupan. Pero samantalang, mga ka-aksyon, kaugnay dyan, syempre kapag maraming na-COVID, kailangan may isolation facilities. Nilinaw ng Department of Health o DOH ang kanilang guidelines para sa quarantine at isolation sa gitna ng patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID sa bansa. Habang sinabi sa guidelines na ang mga positibong individual sa COVID na asymptomatic o may moderate na simptomas ay dapat mag-isolate ng 10 araw. Habang severe at critically ill ay dapat mag-isolate ng hanggang 21 days. Ipaniluwanig naman ng DOH ang isolation na for people who have been infected and tested positive for COVID-19 with symptoms or none, both fully vaccinated and unvaccinated. Samantala, para sa fully vaccinated individuals na na-expose o positibo sa COVID ay dapat mag-quarantine ng 7 araw. Oras natin, mga ka-aksyon, alas 5:43 ng umaga. Magbibigay-daan ho muna kami ng Engineer Conrad Alvarez para sa ilang mga paalala.
Alright, mga ka-action. Muli, nagbabalik ko tayo. Programang Balitang Bayan. Balitang Bayan, Sunday edition. Dapat nag-face mask action, Claire. Bakit? You forgot. Ano? Hindi, mamaya mag-face mask tayo. Medyo magkalapit tayo. Walang 6 meters. Meron naman, Ah, oh. Okay, Pero mga yun- ka-action. Oh, sige, go. Pero ayun nga, January 9 na ngayon, no? Hindi, January 15. January 9. January 9. January 9 na po ngayon mga ka-action at ito na nga po yung simula ng pagsasailalim ng Alert Level 3 dito po sa lungsod ng Dagupan mga ka-action. Hanggang January 15 yan mga ka-action kaya tiis-tiis lang. Oo. At yun, action Claire, ano? January 9, kamusta sa labas ngayon? Hindi naman, wala namang significant na changes sa labas. Though hindi ganun kadaming tao ngayon kumpara nung mga nakaraang linggo. Hindi, I mean, kasi di ba alert level 9, may mga nakita ka ba na, kasi di ba duman ka dito sa may palengke? Wala pang tao. Wala pang tao. Wala Maganda. pang tao. Pero kakagabi mga ka-action dahil nga umiiral na yung curfew na 9 p.m. to 4 a.m. Eh, mga 8 pa lang, 8:30, 8:40 pa lang, eh, Oo. nagliligpit na sila Ay, dyan diba? sa may Galvan. Yes. Paglabas po namin dito ng mga 8:50, wala na pong mga pwesto. 8:55. 8:52. 8:55. 8:55. Oh, yan. Di ba sinabi ko sa'yo, ano? 8:55 sabi ko. Tapos kinuha ko pa yung salamin ko. 8:55. Nako, mahina ka sa oras. Nakatayo Pero ka, naging- nakatayo ka pa doon sa 1, 2, 3, doon sa pang 8 na bintana, sis. Wow, bilang na bilang. Oo, memorize ko yan. Small details. Di ba? Natandaan mo? Oo. Oo. Pero makikita nga natin yung compliance din naman ng iba nating mga ka-action dyan sa baba dahil as early as 8:50, 8:55 eh nagsarado na din sila mga ka-action. Compare dati kasi kahit nalagpas ng alas 10, Oo, kahit 2 a.m. Di ba sinasabi ko nga sa'yo, Action Claire, ano? Nung bandang December, ayan, panahon yan nung marami talagang tao. Ganito, ganyan. So, kami,
every parang Wednesday or Thursday kasi 'di ba day off. Tapos minsan kapag nagugutom kaming magkakaibigan, parang magkakapatid ganyan. Ang gagawin namin, pupunta kami ng Auction Claire. Pupunta kami dito sa Galvan para kumain sa pigar-pigar. Bukas pa ang lahat ng pigar-pigar kahit 2:00 na ng madaling araw. Kaya sa pagsasailalim ng ganitong curfew, syempre mag-a-adjust na naman mga ka-action. Oo, adjust na naman. Yung kita, syempre, yung kita ng mga ka-action natin na nakakalungkot, nasa food industry, mga ka-action. Pero, kwan din yan kasi eh. Anong tawag doon? Isipin mo, Action Claire. Consequence din kasi yan ng actions natin, mga ka-action. Yes po, totoo yan. Actions, mga ka-actions. Kasi hindi naman tataas siguro yung kaso ng COVID-19 kapag nandoon yung disiplina natin. Noon pa lang. Nako, bago pa lang mag-holiday season, mga ka-action. Paano kasi sinalubong natin ang holiday season? Nakipagsabayan ho kasi kayo, mga ka-action. Oo, nakipagsalubungan tayo. Yes. Hindi nyo ho, kumbaga, hindi nyo kinontrol yung sarili ninyo, mga ka-action. Masyado ho kayong nakampante. Pero nandiyan na yan, mga ka-action nandito na to. Pero ang kailangan na lang natin gawin, syempre, maging compliant na tayo this time. Nakailang compliant na tayo. Nakailang sabi na tayo na dapat maging compliant na tayo. Pero nakakatuwa yung alert level. Bakit? Ba't hindi na lang lockdown? Hindi, I mean, pero ilan sa mga bayan dito sa Pangasinan, mga ka-action ay naka-granular lockdown. Kagaya na nga lamang dyan sa may bayan ng Calasiao, may lugar dyan, mga ka-action, na naka-granular lockdown. Yan ay para makontrol na din, granular tuloy yung susulat ko. Para makontrol na din yung transmission, yung pagkalat ng virus, mga ka-action. Yun din yung binabanggit ni Action Alex kagabi, na yung sa tawag dito, yung fake news na kumakalat doon sa isang babae na sinasabing may magaganap daw na tawag dito, magaganap na martial law, di ba? Martial law. Total lockdown. Though sabi naman ni Secretary Lorenzana na hindi naman daw siya totally lockdown. Hindi siya total lockdown, mga ka-action. At lalong-lalong hindi daw siya martial law. Out of the picture, sabi niya nga, mga ka-action. Wait lang. At, parang malabo. Pinakamalabo sa malabo. Pero kung hindi tayo magtitino, baka nga. Hintayin pa ba natin yung mga ka-action na isang linggo tayong hindi makakalabas? Ikaw ba, tatanungin kita, para sa iyo yung lockdown na yon, ano yon? May good part ba yon o bad side para sa iyo? Good side for me. Good side for me. Though sasabihin natin na mapaparalyze yung economic, maraming hindi makakapagtrabaho. Pero kapag titignan kasi natin doon sa aspeto ng kalusugan, lalong-lalo na dito sa pandemic, sa transmission ng Omicron or kahit na ito pang variant, mga ka-action, yung martial law martial law for 1 week, napakalaking bagay na yun, mga ka-action. Hindi na makukontrol natin, hindi na tataas yung COVID-19 cases natin. Siguro natatakot lang tayo dun sa notion ng martial law, mga ka-action, dahil sa nangyari dati. Dati na parang sobrang haba, tas parang ang storya ng marami ay mahirap daw. Pero hindi naman kasi magde-declare ang isang president ng martial law, mga ka-action, kung hindi kinakailangan. Pero as of now, mga ka-action, wala pa naman tayo doon. Huwag tayong magpapapaniwala doon sa audio na yon, yung sa recording na yun, mga Parinig ka-action. ko ba ulit yung audio sa kanila? Sige, parinig ko yung audio sa inyo, mga ka-action. Lalo ko doon sa mga ka-action natin. Kasi alam natin, ilan sa inyo, medyo nakikurious pa rin kung ano ba yung martial law na yan. Parang dito sa baba kagabi. Anto may balitan, wala ko ni martial law, tuwaman. Sabi nila, well, actually, hindi ho yung totoo. Kasi iba din sa kanila, hindi pa napapakinggan. Kasi social media to kumalat Oo. So parang hindi nila Lalo alam. na ngayon, mga ka-action, yung mga tao, tayo, into social media na tayo ngayon. So mabilis tayong mapasaan ng fake news, mga ka-action. Pero ito yung voice recording na yon, mga ka-action. At fake news ho ito.
Pakinggan nyo mga ka-action Everybody, please listen. Just in case lang, if you have time tomorrow to go out, mag-stock kayo ng food, okay? That will last for a week or that will last until the 30th. Wala namang masama kung mag-i-stock kayo ng food. In case mag-announce si Duterte ng martial law, ng total lockdown or martial law, kundi Monday, Tuesday. Pag nag-announce siya, it will last hanggang 30. Meaning, as in totally, hindi na talaga tayo pwedeng lumabas. Wala na talagang pwedeng makalabas. Ayun mga ka-action, papansin nyo, napaka-fake news din talaga ng datingan nung balita ngayon mga Pero ka-action. kung hindi tayo magiging mapanuri doon mga ka-action, pwede tayong maniwala. Opo, totoo po yan. Kapag ka hindi nyo, talagang nakatutok lang kayo sa inyong social media mga ka-action at hindi kayo nagbabasa nung talagang balita regarding who doon mga ka-action, talagang maniniwala kayo, di ba action kayo? Kapag hindi credible yung sources natin mga ka-action. Marami nang naglipanan na ganyan mga ka-action, yung mga fake news na yan. Opo. Kung hindi nga natin, kung wala nga magbe-verify, kagaya ng page ng Action Radio, kung hindi mabe-verify yung dating post na ang Pangasinan, Batangas daw ay nasa alert level 3 na, baka patuloy pa rin tayong naniniwala doon kasi Yes. gayang-gaya kasi yung heading mga ka-action yung heading nung isang network na nag-release ng ganon pero hindi naman totoo mga ka-action. Ang Pangasinan ay nasa ilalim pa rin po ng alert level 2. Opo, mga ka-action. At ito nga, base doon sa press statement ni Police Colonel Roderick Augustus M. Alba, ang PNP spokesperson kahapon, mga ka-action. Sabi niya dito, effective at midnight tonight, 12 a.m. Kanina, mga ka-action, 12 a.m. to 9, this January 9, 2022, and 150 days thereafter, the PNP will conduct a checkpoint operation in strategic locations to strictly implement the nationwide prohibition on the carrying of firearms by unauthorized individuals effective January 9, 2022 Ngayon until June 8, 2022 in the connection with the 2022 national and local elections on May 9, 2022. The PNP National Headquarters through the Directorate for Operation has instructed police regional officers to put up joint PNP COMELEC AFP checkpoints to implement weapons check and other anti-criminality and police security operations against loose firearms, deadly weapons, unauthorized security personnel, private armed groups or PAGs, criminal elements, and wanted persons. Wherever necessary, these checkpoints may be co-located with the existing quarantine and border control points in areas under alert level 3 or higher. Tapos, ito pa, pursuant to COMELEC Resolution number 10728, the PNP has suspended the validity of all permits to carry firearms outside of residence issued to licensed firearms holders, juridical entities, and members of government law enforcement agencies. Under this resolution, all gun carrying, lahat na may bitbit ng baril, mga ka-action, all gun carrying privileges by virtue of PTCF 04 issued by the PNP are suspended for the entire duration of the election period. Also, suspended are permits issued by the PNP to transport firearms, ammunition, explosives, public firearms display, and exhibits, as well as employment of security personnel for BIPs. So, kaugnay nga niyan mga ka-action, doon sa binabasa ni Action Alex kanina, ay ngayon lang mga ka-action, dyan sa COMELEC checkpoint na magsisimula ngayong January 9, specifically dito sa araw na ito mga ka-action, ay magkakandak ng checkpoints ang COMELEC together with the PNP mga ka-action. So, ito yung mga kinakailangan lang din naman na i-comply natin kapag, syempre, kapag may pupuntahan tayo, Please dito sa cooperate, lalawigan sabi nga. ng Pangasinan mga ka-action ay may mga checkpoints talaga dyan sa border, sa mga borders ng bawat municipality mga ka-action. So mangyari lamang daw mga ka-action na kapag naka four wheels kayo, ibaba nyo muna yung bintana.
Tapos, dapat nakapatay yung ilaw, yung headlight. Lalo na kapag kagabi naman ito mga ka-action para makilala ng mga personnel kung yung mukha nyo, yung oo kayo. Hinaan daw yung Oo. ilaw, ano? At saka pagka nag-ask sila ng ID at saka driver's license, tas permit, yung vehicle registration mga ka-action, ay yun lamang naman. Ayun ay dapat lagi nyong dala. Lagi nyong dala mga ka-action. Driver's license, vehicle registration, at saka syempre ID mga ka-action. Tsaka syempre, observe the minimum public health standards mga ka-action. Yes, mga ka-action. Kinakailangan hong gawin nyo yan, mga ka-action, ha? At, nako, talagang malapit-lapit na rin ang eleksyon, ano, Action Claire? Ilang buwan na lang din. Ulitin ko lang yung sinabi mo, ano? Comelec checkpoint, please cooperate, sabi dito. Sabi nga ni Action Claire kanina, para doon sa mga nakakatutok pa lang. Slide, roll down windows. Ibaba daw yung mga bintana ng inyong sasakyan, mga four wheels, ganyan. Pero kung kayo naka-tricycle, tas may pintuan yung tricycle nyo, edi buksan, di ba? Kapag yan, mga ilaw ng inyong sasakyan, dim or hinaan daw yung inyong headlights. Ito, si Action Claire, hinihinaan mo ba yung iyong headlights? Lagi nakahina yun Ay, mga ka-action. baka mamaya talagang nakatodo, parang yung mga ilan. Uy, di ba, Nakakadesgrasya po yun. Ayan, Oo. pakwan na lang din sa mga nakikinig sa atin ngayon na nagda-drive ng motor, tricycle, o kahit anong sasakyan mga ka-action. Kapag may mga kasalubong naman kayo at marami kayong makakasalubong, hinaan nyo na yung kanyo, yung ilaw nyo. Dapat naka-low light lang yan, hindi yung parang hindi nyo na makikita yung daanan. Nakakadesgrasya yun. Oh, may mga motor nga minsan, di ba, meron na ang ilaw. Dinadagdagan pa nila ng mga ilaw Oo, sa yung gilid. mga LED, Yung LED. na bawal naman kasi talaga yun mga ka-action. Sobrang sakit sa mata, mga ka-action. Hindi na makikita nung kasalubong Oo. nyo. Baka mamaya madisgrasya pa, tas kayo patay mali siya, kasalanan nyo pa lang. Tatakbuhan mga nyo pa. ka-action, di ba? Mm-mm. Turn on cabin lights. O yan, dahil, nako, ayan. May bansa na hindi pwedeng, di ba? Hindi pwedeng yung kanilang bintana Baba. Hindi, I mean, yung sobrang dark, anong tawag doon? Naka-tinted. Tinted. Di ba may mga bansang ganun eh. Pero sa atin, meron mga nagtitinted, mga ka-action eh, di ba? So, kinakailangan, i-switch yung cabin lights, Ayun, tapos sinasabi din Action Claire kanina, present your driver's license. Tapos, vehicle registration. Kung wala kayong driver's license, batik. Takbo. Wag na muna kayo Wag magdadrive kayong mga magdadrive. ka-action. Kapag may mga katanungan din minsan, paano kapag student license lang, wala pong walang ibinigay na authority yung LTO na mag-drive kayo kapag student's license pa lang Yes. yung hawak ninyo. Opo. Pwede naman siguro kapag around your community lang, tapos dapat may kasama kayong may lisensya. Tama po. Sub-pro man yan non-pro man yan or yung professional mga ka-action. Pero kapag kayo lang, tapos pupunta kayo sa bayan, tapos student's license pa lang, mahiya naman kayo. Dapat doon Student lang sa... permit. Yes, dapat doon Sorry. lang sa gilid-gilid, mga Student ka-action. permit daw, mga ka-action. Oo. Sasaktan ako kay Action Claire. Ay, basahin lang din natin yung Yeah, go. statement nung ni Cabinet Secretary Carlo Nograles patungkol doon sa kumakalat na fake news ng recordings nung babaeng sinasabi magkakaroon ng martial law. Basahin lang din natin mga ka-action. Sige, go. That sabi niya, we have come across an audio clip that has been shared via personal messages. So, tignan nyo, may personal message pa pala. And social media, in which a male speaker warns the public to stock up on essential supplies as the government is considering placing the country under a total lockdown. This is a false and baseless statement, sabi po ni Cabsec Nograles, mga ka-action. We reiterate our appeal to the public to dismiss this unfounded and malicious rumors and to refrain from sharing. Huwag na natin i-share mga ka-action. Alam nyo na, narinig nyo na ngayon na hindi nga totoo or walang katotohanan yun, Yes walang po. basihan yun mga ka-action. Kaya wag na rin nating i-share. Share. Ayun. And I said in our press briefing yesterday, our country is dealing with the real threat that understandably concerns our people. And spreading these unverified rumors contributes unnecessary anxiety and needless panic. Tama naman yun mga ka-action dahil nga, syempre hindi din kapag tayo hindi naman natin na-assess kung fake news ba to or totoo ba to. Kasi yung boses kanina nung babae mga ka-action, parang convincing siya Oo, mga di ba? ka-action. Oo. Kaya magkukos yan ng panic. May mga, dahil sinabi niya na mag-stock kayo ng mga pagkain, pwedeng yung mga makakarinig na maniniwala doon, magpanic talaga.
Sabi niya na let me also reiterate that the Department of Agriculture has given assurances that our inventory for basic food commodities, particularly rice, indicates that we have more than enough supplies to last for more than the next 3 months. Enough until the next harvest season in April. According to the Department of Agriculture, the same also holds true for lowland and highland. While we encourage the public to keep informed about the latest developments in our battle against COVID-19, maging aware po tayo mga ka-action doon sa nangyayari. Hindi lang tayo yung nagpapadala doon sa mga chain messages na ipinapadala sa atin pero wala namang katotohanan mga ka-action. At saka sa page pa lang kasi na mag-share or magpo-post, makikita na natin doon kung totoo ba to, hindi ba ito totoo mga ka-action. We urge everyone to obtain their news and information from credible sources, dismiss disinformation, and contribute positively in our efforts to stop the spread of COVID by observing minimum public health standards and by getting vaccinated in order to protect ourselves, our families, and our communities, mga ka-action. So, dapat yung pinagbabasihan natin ay credible sources, mga ka-action. Hindi yung mga dummy account, hindi yung mga account ng trolls, at hindi rin yung mga personal vlog lang na nag-share, mga ka-action. Ayun nga, di ba? Nasabi din dito yung pagpapabulaanan nitong or pinabulaanan nga nitong si Defense Secretary Delphine Lorenzana, yung ang kumakalat na balita mga ka-action sa social media na magpapatupad ang pamahalaan ng martial law sa January 10 daw. Kasi sinabi niya doon sa voice recordings, Action Claire, either Monday or Tuesday. Oo, nito. Nitong bukas, sabi niya. Or sa Tuesday mga ka-action. Pero wala namang katotohanan. Wala namang katotohanan mga ka-action. Ayun, pasensya na pinarinig namin sa inyo. Pero ayun lamang patunay na yun ay fake news mga ka-action, di ba? At yun, ba't nga daw ba magkakaroon ng martial law na isang peke naman mga ka-action? Ito daw ay upang mapigilan daw yung pagkalat ng COVID-19 dito sa bansa. Sabi ni Lorenzana mga ka-action sa kanyang interview briefing mga ka-action, not true, fake news, definitely out of the picture, sabi niya, Action Claire. At ayun nga, no, sakaling matuloy man umano ito, sabi ng babae, wala daw papayagan lumabas. I mean, totally daw, wala daw lalabas, sabi niya mga ka-action. Kaya pinag-iipon niya yung mga kababayan natin nang makakain nila. Alam mo, para sa akin, itong sinasabi niya, kapag naniwala or hindi naagapan ito at maraming naniwala, maniwala ka sa akin, Action Claire, magagaya doon sa dati, nagkaroon ng hoarding, na Diyan nga lang sa mga gamot, mga ka-action, hindi natin alam kung out of stock ba talaga or out of supply na yung ilang mga butika. Pero hindi natin maiwasan na tignan din yung aspeto or yung angle na baka nag-hoard lang tong mga ito, yung mga ganyan. Pero sana naman mga ka-action sa mga butika, wala talagang walang ganon naganap mga ka-action, di ba? Kung kailan humaharap tayo sa pandemic mga ka-action, doon din talaga dapat makikita yung pagtutulungan natin. Hindi yung paggugulang. Ay, oo pala, Action Claire. Lingayen Golf Landings pala ngayon. Celebration ngayong araw ng Lingayen Golf Landings. At live na magbibigay ng balita sa atin dyan, si Action Jeric James Pasiliao. Maya-maya mga ka-action, Oo pala, Action Claire, Lingayen Golf Landing ngayong araw mga ka-action. Parang kailan lang at dinaluhan din namin yan. Okay, pero oras po natin, 6:00 ng umaga mga ka-action. At abangan nyo rin mamaya yung Lingayen Golf Landings live coverage po ni Action Jeric James Pasiliao. Pero sa ngayon, magbibigay daan muna kami ni Engineer Conrad Alvarez para sa ilang mga paalala.
Alright mga ka-aksyon, at oras po natin 6:18 ng umaga. At ayan mga ka-aksyon, alas 6:18 kagabi mga ka-aksyon, nagkaroon ng live coverage itong si Aksyon Ahikam Dicena Pasyon mga ka-aksyon. Diyan po, dito lang sa May Quintos Bridge, Alas 12 pa ng madaling araw yan mga ka-aksyon. Oo, at i-play natin itong kanyang itong report ni Action. Okay, sige, go Action Claire, you talk. Ayan. Yung naging coverage po kaninang madaling araw ni Action Ahikam ay patungkol ito doon sa salubong para doon sa national election mga ka-aksyon ng 2022. At kasama po dyan si Pangasinan PPO Police Colonel PD, Pangasinan PPO Police Colonel Tadina at saka si Provincial Election Supervisor Attorney Marino Salas mga ka-aksyon. Diyan po sa May Quinto Bridge ay nagsagawa sila ng simultaneous checkpoint mga ka-aksyon. At ngayon ay ipi-play natin ang recordings ni Action Ahikam patungkol dyan sa naging kaganapan kanina dyan sa May Quintos Bridge mga ka-aksyon. Eksaktong 4 na buwan bago ang May 9, 2022 national and local elections, formal na itinaos alas 12 ng ating gabi kanina ang simultaneous launching ng checkpoints para sa implementasyon ng Ganban. Bagamat ito'y naganap ng sabay-sabay sa buong bansa, ang lungsod ng Dagupan ang napiling pagdausan ng mga provincial health sa mga ahensya na may kinalaman sa pagpapatupad nito. Dumalo kagabi si Police Colonel Richmond Tadina, ang officer in charge ng Pangasinan Police Provincial Office, Attorney Marino Salas, ang COMELEC Provincial Election Supervisor, at si Major Sergeant Santi Estrada na kumatawan naman sa Philippine Army sa Quintos Bridge kung saan itinaos ang umilit kumulang 1 oras sa checkpoint. Ani Salas, magpapatuloy ang ganitong uri ng checkpoint hanggang sa matapos ang election period, ngunit ang PNP na ang bahalang mag-implementa kung saan at anong mga oras ito gaganapin. Pangunahing layo ng checkpoint na mapilitan ng mga tao na magdala ng mga armas at magipalipat nito ay pat maiwasan ang potensyal ng mga election-related incidents. Gayon na rin ang pagpapatupad ng mas maigpit na mga protocol, lalo ng lungsod na Dagupan ay sinailalim na rin na yung alaw sa alert level 3. Samantala, nililang naman ni Colonel Tadina na sa ngayon ay wala pa rin umano silang bayan na lungsod na inilalagay sa election hotspot dahil wala naman silang namomonitor sa ngayon na tila potensyal na maging ugat ng karahasan. Magkagayon pa man, sinabi ni Tadina na nakabantay sila ngayon sa bayan ng Tayug dahil sa magkasunod na bomb threats na naitala nito mga nakaraang linggo. Muna sa Litan Aksyon na Ahikam Pasyon nagulat. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio Live Report. Alright, maraming salamat sa report na yan, Aksyon Ahikam Dicena Pasyon, na mga ka-aksyon, Kaugnahuyan doon sa salubong NLE, tama ba Action Claire? 2022 election simultaneous checkpoint operation kaninang madaling araw, alas 12:01 with the Pangasinan Director PD, Pang PPO, Police Colonel Tadina at ang Provincial Election Supervisor Attorney Marino Salas. At base na dun sa report kanina ni Action Ahikam, ay wala pa namang itinatalaga or nakikitang election hotspot ang Yes, PPO patungkol nga dito sa papalapit na election mga ka-aksyon. Pero mag-ingat-ingat na lang din tayo mga ka-aksyon sa bawat bayan natin. Mag-ingat-ingat tayo, hindi Opo. natin alam kung ano yung mga pwedeng mangyari. Katulad na nga lang sabi ni Action Ahikam kanina na isa rin sa binabantayan ng PPO at ng COMELEC ay ang bayan ng Tayug mga ka-aksyon dahil nga doon sa bomb threat na 2 beses na nagkaroon ng Yun, yung pangyayari. Pero yung pangalawa naman mga ka-aksyon, kwan lang yun, parang siguro naisabay doon sa bomb scare dahil doon sa kahon na naiwan doon sa harap ng remittance center mga ka-aksyon. Siguro naisabay lang yun. Syempre ang mga tao doon ngayon sa Tayug, syempre nagkukon na sila. May pangamba pa rin, may pagkabalisa, may panic pa rin na nangyayari dahil nga din doon sa kumalat na bomb scare na text nung unknown sources pa mga ka-aksyon. Pero nevertheless, ay mag-ingat pa rin tayo mga ka-aksyon. Nakakatakot tuloy mag-iwan ng mga parcel. Oo. Hindi kasi, bakit naman din kasi yung kahon na yon ay selyado pa. Oo, Diba diba? nang hindi, tapos kasabay nun, mga ilang araw bago yun kasi yun yung bomb scare mga ka-aksyon. Diba? Tapos merong biglang gano'n. Tapos Sino ba harap naman- pa ng remittance center. diba? Sabi kasi doon Public sa... place pa. Sabi kasi doon sa bomb scare na kumalat noon na magtatanim daw sila or may nakatanim daw na bomba doon sa isang remittance center
shelter, sa parking area, sa palengke at grocery store. O, parang na-connect. Oo, na-connect, ano. Grabe din na, ano, nakakatakot din kaya yung pag Pero ikaw, madami din kasing nagro-romanticize o nagsisensationalize nung mga pinopost nung isang source doon sa Tayug. Nagulat din ako kasi nagkaroon na tayo ng interview nung Lunes or Martes Oo. doon sa PNP. Tapos nabasa ko yung post nung isang yung isang source din na parang akala mo totoo. Pero kapag kababasahin mo yung mga post niya, pati yung follow-up report niya, parang na lang siyang nagro-romanticize nung information na yon. Hindi po maganda yon mga ka-action. Kasi syempre, tinitignan ka ng mga mamamayan or residente dyan sa Tayug as parang soon to be uupo na may posesyon, tapos ganun yung ipopost mo. Hindi naman maganda yon mga ka-action. Na hindi parang ginagawa na lang din kasi na ipopost para masabing, oy, concern si ganito. Sa darating na eleksyon, ay boboto ko ito. Ay, naku, mga sis. nako, ayan, ginagalit nyo si Action Clear, Oo ah. nga, ginagalit nyo ako. Oh, well, Kasing ganun. Actually, ako din, kapag nakita ako ng ganyan, tapos may nakita ka pa, sabi mo na, isang public servant, di ba? Tapos mag-share ng ganon. Na-appreciate naman natin yung information dissemination na ginagawa niya. Pero kapag nila or ng iba, naalala ko na naman yung recording, pero mga ka-action, dapat may din tayo na mafe-feel din sana natin. Nandun din dapat yung burden sa atin na kapag nabasa ba ito ng mga mamamayan namin dito, kapag nabasa ba ng mga residente dito, ano kayong mangyayari? 'Di ba? Kapag hindi pa naman kasi verified yung impormasyon mo, wag mo munang ikukuhan. Wag mo munang ikakalat. Tapos kapag ka na-verified naman na pala, alisin mo na yung mga hindi verified na information, mga Tama. ka-action. Oo, di ba? Dapat lang. Nako. Yan, ito mga ka-action ho natin, na medyo gaylay, kapasaway. Di ba? Napakapasaway, mga ka-action, ano? Tatandaan nyo ho, na mahirap, ngayon mahirap. Alam nyo, sa panahon ngayon, ang hirap-hirap lalo sa social media, no? Bakit? Ba't ka biglang natawa? Hindi, may nag-chat sa atin. Sabi niya, ipa-blind item mo. Alam na nila yan. Hindi ko pa alam. Pero kasi sabi kasi ng mga ka-action, base doon sa interview, official interview, nung kakaalis lang na hepe ng Tayug, si Sir Lopez. Ang sabi niya kasi, pwede nilang tingnan yung angulo na election-related yung bomb scare na yon. Election-related, mga ka-action. Pero hindi pa naman verified kasi may mga follow-up investigation pa yan. Oo, mga hindi pa ka-action. tapos, mga ka-action, no? Pero oo. sana talaga humupa na yung takot doon sa bomb scare na yon. Dahil nga hindi naman pala totoo na may mga bomba doon, sana tumigil na din tayo sa pagpo-post ng kung ano-ano mga ka-action. Wag na rin tayong alam nyo na ngang peke, mga ka-action, di ba? Alam nyo na ngang hindi naman totoo, pero baka kayo mamaya talagang todo panakot pa rin kayo. Gagamitin nyo pa yung kumalat na yan dahil medyo naging malaki na usapin, mga ka-action. Gagamitin nyo para manakot ulit, di ba? Baka sabihin nyo dyan mamaya, bigla. Baka pinopolitika na din kasi yan, mga ka-action Nagkakaroon na ng siraan. Nako, maaga-aga pa. Nagkakaroon ng palakasan. Palakasan. Ina-inform kami ng mga impormasyon. Pero yung totoo, mga ka-action, parang hindi yun information Hindi na yun informasyon kasi nagpapalaganap na tayo ng takot, ng panic sa buong buong bayan, mga ka-action. Naulit ko, kapag ka po may nakita tayong mga balita na patungkol sa ganon, wag po tayong magpapaniwala agad, mga ka-action. Kung gusto nyo ng malinawan, mga ka-action, punta kayo sa mga credible sources. Pwede naman sa PNP agad, Yes. mga ka-action. Pwede naman sa mga kapitan ninyo. Kapag may nalaman kayo yan, takbo agad kayo sa palengke, nandyan yung Mga marites. di ba, tanungin nyo sila. Sila yung takutin nyo. Tatakbo yung mga yan. Ang hirap na din talaga kapag palapit ng election, no? Oo. Kukunin na nila lahat ng means just to market themselves. Para masabing, oy, nandito ako sa mga panahon na kailangan nyo ako, pero yung totoo na nanakot lang kayo. Di ba? Yung nandito, oo. Tapos na-share pa kasi yun. Marami kasing page ang Tayog, mga ka-action.
mga page ng mga Famous traders, ang page ng mga nagtitinda, naipost pa doon. Nakita ko pa nga yun naipost sa ilang mga page. Baka kasi mamaya, totoo yung sinasabi mo. Kasi may mga ganun alam mo yung gagawa sila ng, ay, kunwari ako, tatakutin kita. Para ikaw ngayon, mag-rely ako sa'yo. mag-rely ka sa akin na, baka ganito yan, nanggaling yan kay ganito, tapos ganito na yung sisiraan ko. Pero, yung palang pinakatotoo nun, ako naman talaga yung gumawa ng ganon, di ba? Parang effective nga yun yung ginagawa ng mga politician na gano'n. Kasi makikita mo parang suportado na sila ng mga ibang tao. Oo. Pero mga ka-action na, ito yung sasabihin ko. Though na-overwhelm tayo doon sa national election, doon sa presidency, sa vice presidency mga ka-action, tumingin din tayo doon sa baba. Walang problema Tama. doon kung ma-overwhelm tayo doon sa vice presidentials or presidentials mga ka-action. Pero dapat tignan din natin or maging wise din tayo doon sa pagpili or sa pagluklok doon sa local level mga ka-action. O hindi yung nakatutok lang sila doon sa presidential tas vice presidential, senatorial. Pero okay lang ganyan. naman yon. Okay lang yon. Pero wag dapat mawawala sa isip nila na first and foremost, nandun pa rin kayo or mas immediate na natutulong sa inyo yung mga local officials mga Tama ka-action. po, mga ka-action. Wag kayong magpapadala doon sa kung gaano kadami yung followers niya sa Facebook, mga ka-action. Ay, Alam na, gets. may mga kaibigan kasi ako dyan sa tayo mga ka-action na parang na-overwhelm sila, ang dami ng followers ni ganito, ni ganyan. Pero ang totoo, mas dapat nyong pagkatiwalaan yung mga tumatakbo na may mga napatunayan na mga ka-action. Tama Yung may po. mga experience na, hindi lang yung, sabihin natin na nakapag-aral ng 4-year course na may patungkol sa public administration and so on and so forth. Pero iba pa rin yung naka-immerse ka. Iba pa rin yung ma-experience ka talaga Yes. sa pamamalakad. Di ba sa pag-apply nga ng trabaho, kakagraduate mo pa lang mga ka-action. Tapos, parang tagilid ka dyan Oo. kapag wala kang experience. di ba? Tapos, kaya ka nga nag-apply ng trabaho for experience, sasabihin ng iba. Di ba? Alam mo, sa lahat ng panahon ngayon, Action Claire, lahat ng sasabihin mo, merong maisisingit ang Maraming tao. mga philosophers. Oo, kunwari, sinabi mo yon. Ako na lang yung ibang tao sasabihin ko. But ganon, pag nag-apply ng trabaho, kailangan ng experience. Kaya ka nag-apply dun kasi kailangan mo ng experience, sabihin nila. Parang sa eleksyon. Sasabihin nung tatakbo mamaya. Hindi naman kasi. diba? Sige. Kaya nga ako tatakbo para magkaroon ako experience Ay, sa may public. choice ka naman eh. May choice ka naman. Ako bilang botante, may choice naman ako kung sinong pipiliin ko, di ba, mga ka-action? Kung Dapat pipiliin ko ba yung may napatunayan na o pipiliin ko pala yung pausbong. Siyempre, doon muna ako sa may napatunayan. Pati rin naman ako, mga ka-action, no? Siguro yung wala pang experience, siguro pwede muna doon sa Teka sa naman. mababang posisyon. Tama, di ba? Doon tayo sa may mga napatunayan muna. Papasukin muna natin ang isang live report mula kay Action Freddy Fajardo. Action Freddy sa Maxong Morning. Maxong Morning, Action Alex and Action Claire. Isang 43 anyos na lalaki ang naglalakad malapit sa himpilan ng pulisya, ang walang abog-abog ay inaresto at ikinagulat nito. Itong naarestong suspect ay si Jonathan Castro Rodriguez, 43 anyos, binata, helper taga Barangay Isla, San Carlos City. At sa report ng San Carlos City Police ay alas 9:52 ng umaga, ito ay namataan ng mga kapulisan sa Barangay Bugalyon Posadas dito sa San Carlos City. Stone away lang ito sa himpilan ng pulisya. At agad itong inaresto dahil ito may pending warrant of arrest mula sa MTC First Judicial Region sa San Carlos City hinggil sa paglabag sa PD 449. Mas kilala ito sa tawag na Anti-Cockfighting Law of 1974 as amended by Presidential Decree 1602 o illegal gambling. Ito may criminal case MTCC-9738 at ito ay nibigyan naman siya ng rekomendadong bilban ng korte na 4,000 piso. At dahil sa hindi pa ito nakapaglaga, kailangan natin ito sa kustodiya ng kapulisan. Magugunit ang ilang buwan na nagkakaraan ng ito pala ay makasama sa raid ng PNP sa illegal gambling doon sa kanilang barangay kung saan ito ay nakatakas. Akala niya libre na siya, pero ayun, nung masampahan ng kaso, paglabas ng warrant of arrest, nung mamataan ng mga pulis,
inaresto itong si Jonathan Castro. At paalala po ng ating mga kapulisan na kung sakasakali bawal na bawal ang sugal, anumang uri ng may pusta, sugal po yan. Yan ay paglamag sa P1602. At kung kayo po ay nakatakas, abay huwag kayong kasi siguro dahil kung nakuha ang inyong pangalan, kasama kayo sa pagsasampa ng kaso. Mula sa gitna ng aksyon, Freddy Pajardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Nako, maraming salamat sa report na yan mula ho sa labas ng himpilan. From Action na Freddy Fajardo, isang Action Morning ulit sa iyo, Action Freddy, ano? Pero ito, oras po natin mga ka-aksyon, alas 6:34 ng Umaga. ayun. Kala ko gabi, sabi ni Action Claire, ano? Pero at magbibigay daan ho muna kami para sa ilang mga paalala. Aksyon!
Alright, mga ka-action. Muli nagbabalik programa ang Balitang, Balitang Bayan. Bayan. Numero 1, Sunday edition, mga ka-action, dito sa Action Radio Pangasinan. Oras po natin, alas 6:44 ng umaga. Mga At yan, batiin lang po natin ang mga nakatutok sa atin sa ating Facebook Live. Si Sir Salvo Marcancino, si Ma'am Violi. Magandang umaga po sa inyo lahat. Maaksyong morning kay Ma'am Rose Montemayor Passion, kay Ma'am Zoraida, kay Sir Noy Mislang, kay Sir Mark Anton. Maaksyong Uy, morning nako, po sa maaksyong inyong morning. lahat. Yan. At kay Joyce. Sino yun? Ayan, magandang umaga din po Ma'am Rose at Sir Salvo Marcancino. Mag-ingat po tayong lahat. Sana po ay nakapag-breakfast na po tayo. At ito, basahin lang din natin yung katanungan or mensahe ni Sir Heriberto Quintans. Sabi niya, nagtataka po ako, Sir Madam, kung bakit nagkakasintomas ang mga healthcare worker, mataas na opisyal at kilalang mga tao samantalang sagana sila sa gamot o bakuna, masasarap na pagkain. Talaga bang wala nang sinasanto ang virus na ito? Totoo po, wala nang sinasantok. Syempre. Well, wala naman talagang sinasanto, oo. Kasi regardless kung mayaman, mahirap, maganda, or kahit na ano pa mga ka-aksyon, may possession ka. Ano yung or may possession ka. Wala namang pangit na tao mga ka-aksyon. May possession ka man o wala, mga ka-aksyon, nakapag-aral ka man o hindi naman nakikita ng virus yan mga ka-aksyon eh. Ang mahalaga lang dyan, yung bawat isa sa atin dapat Wait lang, at, disiplina, tama mga po. ka-aksyon. Wait lang, at meron tayong Balikan report natin yan mula kay mamaya. Action Jeric James Basiliao. Papasukin ho muna natin ang isang live reporting mula kay Action Jeric. Action Jeric, isang Action Morning. Alex Action Claire, live tayo ngayon dito sa may bayan ng Lingayen, particular dito sa may Capitol Complex, no? Dahil sineselebrate natin ngayon dito sa may lalawigan ng Pangasinan, etong 77th no, na Lingayen Golf Landings Anniversary and 15th sa Pangasinan Veterans Day celebration. Yung araw yan, January 9, bilang paggunita doon sa kabayanihan ng ating mga World War II veterans, lalo sa paglaban nga during the World War II para ma-liberate nga itong island of Luzon, no, during the World War II. At nandito, nakita natin kanina si Pangasinan Governor Amadis Pino III, kasama niya kumpleto yung kanyang mga department heads. Nakita natin kanina si Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, yung mga iba pang mga department heads, no, si Sir Orpheus Velasco, nakita rin natin dito, mga board members, nandito rin sila, Action Claire and Action Annex. So, eto, ongoing yung mass ngayon, katatapos lang ng homily ng celebrator na si Father Manuel Bravo, no? At maya-maya pagkatapos nito, inaasahan na susundan yan agad ng maikling programa sa pamamagitan ng Parade of Colors. Kasama dyan syempre yung mga kasapi naman ng AFP, Action Claire and Alex. And after that, susundan yan ng replaying, no, pangungunahan yan mismo ni Governor Amadis Pino III at ng iba pa, no, ng mga opisyalis ng AFP para talagang ma-commemorate natin, magunita natin ng solemnly etong Pangasinan Golf Landing and ng Pangasinan Veterans Day ngayong araw. So, yan muna yung kaganapan dito, Action Claire, Action Alex. Maya-maya tayo ay magbibigay tayo ng live feed mula pa rin dito sa bayan ng Lingayen. Mula sa gitna ng aksyon, Jeric Pasliao, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Action Radio. Live report. Alright, nako, maraming salamat sa live report na yan. Action Jeric James Basiliao, nasa labas ho ng himpilan, nandyan sa may Lingayen, para dito ho sa pagdiriwang o paggunita sa atin hong mga veterans, mga ka-action. O yung mga Pangasinan Veterans Day celebration po ngayon mga ka-action. 77 Lingayen Golf Landings Anniversary, mga ka-action. Kasabay ho niyan yung 15th Pangasinan Veterans Day celebration. Yan, mag-ingat dyan, Action Jeric James Pasiliao. Ingat, ano. At yun, sama mo na lang kami sa prayers mo. Yan, dahil may misa, no? Oo. Misa. At yan, naka-tune in na po sa atin ngayon si Ma'am Delia Cabais. Naimbag na bigat mat kanya, Ma'am Delia Cabais. Yan, naimbaga malo.
Bigat. Bigat, mga ka-action. Talagang ganyan talaga. Pag mabigat yung nararamdaman, ay, may trangkaso pala yun. Iba-iba. Okay, balikan natin yung sinabi ni Sir Alberto Quintanz. Ano naman yung masasabi mo Oo dito, pala. Action Alex? Hindi, paulit yung tanong ni Sir Herberto. Ano ba Sabi yung niya, tatanungan? nagtataka ako, Sir Madam, kung bakit nagkakasymptomas ang mga healthcare workers, matataas na opisyal, at kilalang mga tao samantalang sagana sila sa gamot o bakuna. Masasarap na pagkain, talaga bang wala nang sinasanto ang virus na ito? Ikaw ba? Wala po talagang sinasanto ang virus na ito, mga ka-action. Kasi hindi naman niya, kung sa pilosopong pilosopong aspeto, mga ka-action, no, hindi naman makikilala nung virus yung tao kung may natapos ka man o wala, kung mayaman ka man o hindi, mga ka-action. Yun yung pilosopong perspektibo, mga ka-action. Pero yes, mga ka-action, wala talagang sinasanto yung virus na yun, mga ka-action. May it be, mayaman ka man, mahirap ka man, sagana ka man sa pagkain. Kapag mahina yung resistensya mo, mga ka-action, at nadapuan ka ng virus, nahawaan ka ng virus, matatamaan ka talaga dyan. Kaya yun yung napakahalaga na maging compliant tayo sa pagpapabakuna, sa pag-update ng bakuna natin, yung mga booster shots, mga ka-action, kailangan talaga yon ng katawan natin. Hindi, tapos talagang wala siyang pinipili. Mismong tao nga na triple na daw yung pag-iingat. Doble, tinitriple niya na yung pag-iingat niya. Ayun, natatawag positibo pa rin sa COVID-19. Kasi natin makita. Oo, yung kalaban natin na virus, hindi natin nakikita yan, mga ka-action. Oo. Kaya yung pananggalang talaga natin, yung bakuna, mga ka-action, at saka yung matibay at malakas na pangangatawan natin. Yun lang yung mahirap kapag ang kalaban mo ay hindi mo nakikita, mga ka-action. Dahil lugi ka eh. I mean, hindi ka lugi, talo ka eh, di ba? Kasi hindi mo siya nakikita. Tapos wala ka pang protection. Di ba? So, kaya't ganun na lang din ang panghihikayat ng maraming mga World Health Organization, Department of Health, mga nasa upuan, mga ka-action, parang kami nasa upuan kami ngayon. Ganun na lang yung panghihikayat nila na magpabakuna ang lahat. Nung mga first month ng vaccination, first 6 months, hindi siya action clear. Hindi siya, hanggang ngayon hindi pa rin naman mandatory, di ba? O voluntary. Hindi mandatory, mga ka-action, pero may mga consequences yung mga hindi magpapabakuna. Yes. At nabanggit na din namin yan ni Action Jaric dati na that is fair. Fair treatment yun, mga ka-action. Yes, may mga panahon dati na parang pakiramdam natin parang ang unfair. Pero kasi, mga ka-action, magiging unfair yun kapag yung privilege ng nabakunado ay nakukuha din ng mga hindi bakunado, mga ka-action. Bakit? Bakit kanyo? Naging matapang yung mga nagpabakuna. Naging compliant sila. Naging responsable silang mamamayan. Tumugon sila doon sa panawagan ng gobyerno. Nag-risk din sila. Oo, nag-risk talaga sila. Yes. Pero knowing na may mga kababayan pa rin tayo na hindi bakunado pero nakukuha yung privilege ng mga bakunado, unfair yun, mga ka-action. Yung tipong iniingatan namin yung sarili namin, iniingatan ng mga bakunadong individual yung sarili nila, tapos pag-alagala lang din yung mga hindi bakunado, unfair yun, mga ka-action. Kaya kung pakiramdam nyo, nawawalan kayo ng privilege dahil hindi kayo bakunado, well, mga ka-action, consequence yan ng hindi natin pagpapabakuna. Though hindi pa siya mandatory, mga ka-action, pero syempre, di ba, makikita naman natin na kailangan talaga natin ng bakuna. Di ba po? Totoo ho yan, mga ka-action. Kaya, ganun na lamang ang grabing pag-iingat, at pag-ihigpit, mga ka-action, ng atin hong mga kinauukulan para ho talagang mapigilan na yung pagkalat pa nitong si COVID-19. Ayan, nagkaroon na nga siya ng mga mutation. Pero maraming salamat po kay Sir Herberto Quintanz sa at katanungan na yan, yes, mga ka-action. Somehow ay maliliwanagan din yung mga ka-action natin dito sa katanungan na ito. At naka-tune in na din po sa atin si Ma'am Francisca Jovero. Magandang umaga din po, Ma'am. Good morning po. Good morning. Yeah, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtutok at pagsuporta sa atin mga programa. Ay naman, kung babalikan natin yon, sila ang tanungin natin. Kayo ho ba, mga ka-action, yung mga nakikinig sa atin or nakatutok via Facebook Live? Or via airwaves. Hihikayatin nyo din po ba yung mga iba na magpabakuna?
Oo. Or nakikita ba natin mga ka-action na unfair yung kapag hindi Treatment. ka bakunado, hindi ka makakapasok hindi ka pwedeng papasukin sa mga malls. Agree ba kayo doon mga ka-action? Para po sumali sa aming mga usapin hanggang mamayang alas 9 mga ka-action, ay pwede po kayong mag-send sa aming text line mga ka-action. 0922-852-1161. O di kaya naman mga ka-action ay mag-comment kayo sa aming Facebook Live at live na live po kami napapanood sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz sa Facebook at saka sa YouTube. Ayan at kasalukuyan pa rin nagaganap itong 77th Lingayen Golf Landings anniversary at ang 15th Pangasinan Veterans Day celebration o yung Thanksgiving Mass Action, Claire. At Para mag-ingat po tayo dyan sa may Lingayen mga ka-action. Nasusunod yung mga minimum health standard protocols base dito sa nakikita nating live coverage ng Province of Pangasinan na Facebook page, Action Claire, at lahat naka-face mask at social distancing silang lahat mga ka-action. Okay, so ayan. Isang ma-action morning sa ilan ho nating mga texter na nakatutok po sa atin pong text line. Ayan, at good morning po. Ayan, good morning kay texter 1862. Good morning. Ayan, nakakawala ng gutom, sabi niya. Ayun, batiin din pala natin si Ma'am Flor ng Aringay, La Union. Lagi pong naka-tune in yan. Nako, good morning. Good morning po kay Sir Jing ng Orbis Tondo. Good morning din. Eto, at Lugayan, Iray Marites. Ayan, nasabi mo kasi Marites kanina. Ito, from Texter 1303. Good Ano ibig AM, sabihin ng sir. Lugayan? Sabi niya, Ano ibig sabihin ng Lugayan? Lugayan, kamustahin. Ah. Shout out sila, sabi niya dito. Good AM, sir. Lugayan, Kupa, Iray Marites, Jad lugar mi. Numaminsan, walay kaabigan data sa sikreto naantaan. Ano yan? Yung mga marites daw Walang minsan sikreto, sa hindi madalas. mabubunyag. Oo, magandang ehemplo. Kasi yung mga sikreto daw na dapat hindi mabunyag, nalalaman daw Nabubunyag. nila yan. From Ma'am Lori Parzan yan. Ayan, magandang umaga po kay Ma'am Lori Parzan. Sa Puso Rubio yan, ano? Yes. Sa Puso Rubio si Ma'am. Good morning po. Pepe Suday na, Ma'am. Ayan, sabi dito, good from texter, ito naman, good AM po. Ayan, maraming salamat po. Ayan, sabihin mo sila ang magpabakuna, sabi niya. Sabi mo magpabakuna ang mga tao, sabi niya. Kailangan din naman talaga yun mga Oo. ka-action. Okay, so si Action Jeric nga kahapon nasabi niya sa akin na merong sa kanya, na merong nakipagdebate ata sa kanya dito, pero hindi naman na nag-text nakipagdebate sa kanya regarding doon sa Bakuna. sa bakuna. Ba't kailangan ata magpabakuna? Sabi niya parang gano'n. Ba't daw hinihikayat yung iba na magpabakuna gano'n? Hindi naman na nag-text ulit Baka nalinawan na sa utak na kailangan magpabakuna. Ayun. Nako mga ka-action isang ma-action morning pa rin sa ating lahat. Pero marami tayong kilala na dati nung una ayaw talaga nila magpabakuna. Oo. With their personal issues, personal na rason. Pero kung titignan naman natin ngayon, ay nahikayat din sila mga ka-action na magpabakuna na lang din. Ikaw ba? Ayoko din dati magpabakuna. Oo, ayoko magpabakuna dati. Kasi, yun, dahil sa disinformation na ang sabi kapag magpapabakuna daw ay mababago yung genetics design ng katawan ko. Baka hindi na ito yung Joyce na nakikilala nyo. Ganon. Alam mo, meron pa nga napanood ko magiging robot daw yung katawan ko. Ganon. Pero dahil na din sa pagbabasa mga ka-action at sa mga napapanood natin, nalinawan tayo na ng COVID-19 vaccines, kahit anong bakuna dyan mga ka-action, hindi naman niya babaguhin yung genetic makeup ng katawan natin mga ka-action. Hindi po yan babaguhin mga ka-action. Kaya huwag tayong mag-alinlangan or huwag tayong maging hesitant ng pagpabakuna mga ka-action. Ayan, at sabi na Action Jeric dito, may victim ng disinformation yung texter kahapon, sabi niya. Oo. Well, hindi, mahirap din kasi minsan pilitin yung ilan na magpabakuna talaga. Nung una nga, Action Claire, sabi sa'yo, yung mga nakikita ko magiging robot,
Mm-mm. O di kaya magiging zombie, mga ganon. Yun yung mga ilan sa kinatatakutan ng marami. Na well, actually, mga ka-action, depende na yan sa atin. Tapos may mga lack of knowledge minsan. May nakausap kami ni Action Jeric na hinihikayat din namin siya na magpabakuna. Lalo na at nasa food industry yung business nila. Siyempre kapag nasa food industry ka, dapat safe ka, dapat ligtas ka, dapat healthy ka, mga ka-action. Tapos yun kasi hindi siya pabakunado. Tapos sabi namin ni Action Jeric na, ate magpabakuna ka na, ganyan-ganyan. Ang sabi niya, masakit daw siya. Though, kahit naman may sakit ka, mga ka-action, pwede ka pa rin namang bakunahan. Kasi may mga doktor naman na mag-i-evaluate nung situation mo or nung kalagayan mo. At kabilang ka doon sa may comorbidity ng mga ka-action. Pero okay lang yan, mga ka-action. Hindi naman masamang magkonsulta doon sa mga doktor na nasa vaccination site. Tama. Ito, sabi ni Action Jeric dito, ang COVID-19 vaccine ay ligtas at epektibo. Ang mga bakuna, anumang brand, ay dumadaan sa masusing pagsusuri ng mga eksperto sa pamamagitan ng libo-libong lumahok sa ilang phase ng clinical trials. Totoo yan. Maraming ulit na nagkaroon ng clinical trials. Pumasa ang mga bakuna sa scientific standards ng FDA, maging ang manufacturing quality ng mga ito kung kaya't nabigyan ng Emergency Use Authorization o yung EUA na tinatawag. Sabi nga ng mga doktor, lahat ng bakuna kontra COVID-19 ay nakapagbibigay ng dagdag proteksyon sa katawan. Parang flu shots lang yan, di ba? Bukod sa pagsunod sa health and safety protocols, magpabakuna at maging ligtas. Ayan, ginagalaitin yung si Action Jeric, mga ka-action. Huwag yung ginigigil-gigil. Oo, dapat kailangan. Pero totoo yun. Kung gusto yung maging normal na yung sitwasyon natin, mga ka-action, ayun, magpabakuna. Di ba? Hindi yung dumadagdag pa tayo sa nagiging dahilan kung bakit Yes. bumibilis yung transmission, mga Tama. ka-action. Though hindi naman namin kayo inuobliga. Again, hindi namin kayo inuobliga, mga ka-action, pero yun, nandun na din tayo, mga ka-action, na hinihikayat namin kayo para din may protection kayo. Yes, hindi yan yung mag-a-assure sa inyo na never na kayong makakapitan ng COVID-19. Tama. Pero at least, di ba, hindi mo mararanasan yung severe na epekto ng COVID-19, mga ka-action. O social responsibility yan. Yes. Kung ni Action Jeric Pasilyao. Ito naman, na tayo, nandito tayo sa isang komunidad, nandito tayo sa Dagupan City. Say for example, dito sa Dagupan City, dito sa isang lungsod, social responsibility natin yan. Kasi hindi lang naman tayo yung nabubuhay dito sa mundo, mga ka-action. May mga tao din na mahigpit na sumusunod sa mga protocols, nagpapabakuna. Tapos tayo, hindi man lang tayo sumusunod, mga ka-action. Pare-parehas din naman tayong nabubuhay sa isang lungsod, mga ka-action. Tama po. Nako, pero oras natin, Action Claire, 7:02. Mamaya, mga ka-action, asahan nyo, medyo, magre-report si Action Jeric, ano? Pero sa ngayon, habang medyo maaga-aga pa ng konti, mga ka-action, ay susunod na programa ang Action Radyo Balita. Nako, mga ka-action, ano? Makakasama nyo pa rin po kami, syempre. At hanggang dito muna ho ang programang Balitang Bayan. Nakasama ho natin sa ating technical side, Action Conrad Alvarez. Sa pangalan ho ng aming station manager, Action Violi Valdez Ferrer. Nakasama naman ho natin sa labas ng himpilan, ano? Hanggang sa ngayon, nandun pa rin, mga ka-action, si Action Jeric James Pasilyao, live na live po sa Lingayen Golf, mga ka-action. At nakasama rin ho natin, Action Freddy Fajardo. At ikaw si Action Claire? Nakakuha ko dun sa... Basahin mo nga yung comment, hindi ko maintindihan eh. Wait lang. Sige, wait lang. Tignan Pero natin. mamaya, antabayanan po ninyo, mga ka-action, yung live reports po ni Action Jeric James Pasilyao dyan sa may Lingayen. Sa nagaganap na... Lingayen Golf. Selebrasyon ng Lingayen Golf at saka yung Veterans Day, 15th anniversary ng veterans, mga ka-action, dito sa Pangasinan. Kanino ano? Okay. Marami pa rin naniniwala sa Diyos kaya ayaw magpabakuna. Hindi yan. No. Pero sabi ni Sir Arthur Casilla,